Morning guys, morning. So dito tayo ngayon sa bahay ng aking utol sa Antipolo. So ngayon po ay araw ng Sabado, December 28. 28 ba? So dito tayo ngayon. So dinala ko si utol dito kasi galing sa Bicol. Gusto niya pumunta dito kay Otol, kaya dinala ko na siya dito. Dito na siya lalamon. 4 na araw siya ditong lalamon. Kasama ko yung pamangkin ko. Pamangkin yung ilong. At ito yung may mga hipag ko na magaganda. Hipag! Mga manay! Alright, sama ko sa vlog. So, dito tayo sa mansion ng aking utol. Papakita ko lang, guys. Ayan, mansion yan. Yan. Malawak yan, guys. So, ito ang kapatid ko na nakakarangya sa buhay. Alright, guys. Guys, tingin mo lang TV niya, no? Sus. Ayan, mahilig sa karaoke yan si Otol, guys. So, kakain tayo guys, mag-almusal tayo. Alright. Pamangkin ko yung maganda na yun, no? Maganda, oh. Naka-filter kasi ako, kaya maganda. Naka-filter. Yan, si Otol ko, naka-filter din ako, kaya maganda. So, may almusal tayo guys. Tuyo, sinangag, tinapay, may mga pili nuts dyan. Alright. May kape tayo. May pork chop. Naku, bawal na tayo sa mga pork chop na yan. At Sara. Yan guys. Bicol, oh. Sarap niya, no? Sarap. Lumabuksan. Alright. Sarap niya, guys. Peanut butter. Alright. Sama pa nga sa vlog. So, itor ko lang kayo dito sa mansion ni Otol. Ito yung pinaka-dirty kitchen. Ito, kwarto to, guys. Sa taas, maraming kwarto yan, guys. Apat. Maraming nga kwarto. Yung astre ni Otol. Tol, yung astre ni Otol. Astre pala, no? Imported yan. Punot. Ayan. Sa tiray. Ito mga... Dito kasi dito. Dito sa elevator. Para kasi ano si Alright, guys. Itor ko lang kayo dito. Pura mo kayo dyan kano sa kwarto. Maraming kwarto to, guys. Itong ano na yung Otol ko. Dito kasi mga anak niya nakatira. Right. This is second floor. So, ito yung terrace. O, yan. May mga nasa terrace tayo, guys. So, ito. May bayabas dito, guys, oh. Ayan, oh. So, nasa second floor tayo, guys. Mga kapitbahay nila. So, magbabayabas tayo, guys. Yan, may bayabas, oh. Right. May bayabas ito. What? Vitamin C. What? Ito yung kwarto ng pamangking ko, ng call center. So dito may daanan din dito, guys. Ito, nakakatakot nga lang. Ayan, oh. Takot ako din. Alright. Ayan. Tinor ko lang kayo, guys. Ayun, CR. So, mga kwarto to ng pamangking ko. Wow. Mahalin niya mahalin niya. May mga sentimental value. Dito naman kami kumakat na, guys, dito. Ayan, yung anong monitor, yung karaoke. Ayan, yung napuntang. Ang labis dito, yung astre. Yung the best astre. Galing sa bao ng nyug. Ayan, yun, no? Ka-grocery nila. Yung pinaka Ito pinaka main ano nila grocery. pinaka main
Ayan, may grocery. Pulseller sila. Actually, harapan lang ito nakikita natin. Yung likod hindi na nakita. Pulseller. Oh, ayan. Yan ang libangan ni Otol, guys. Alright. Kaway-kaway ka din. Nangulong pa dyan sa ibabaw ng mga. Ayan. Punong-puno ng tindahan, no? Bagong buno siguro to. Kung gusto niyo ng alak, marami dito. Ayan. Ang lalaki niya. Ayan, may Alfonso 1, Alfonso, lalaki. Ang dami pala, oh. Okay. Alright. Naman guys, yung ano nila, yung orasan nila parang sa Manila City Hall. Ha? Kita mo sa Manila City, ganyan. Imported yan. Ano daw yung pantry daw niya, oh. Yung pantry niya. Nagtampo, yung ano daw niya, yung stockan daw niya ng grocery, nakita. Pagkain lang yan ni Otol. Alright. O pagkain yan. Sa rip parlay pwede ka na matulog sa loob, oh. Yung rip niya, oh. Wala. Yung rip ko, kalahati lang yan. Guys, kinur ko lang kayo. Baka sabihin nyo, mahirap si Utol. Ano lang itong nakita nyo, bakasyonan lang namin to. Kuya? Bread chicken ba? Dapat ba natin ayun na sabi mo. Alright guys, kain tayo. So, Malakas. meron pork chop. Ano mo 200 na ano na kasi sa daw? Kumita ka na lang. 200 na Wala yun. ba na lagi mo dito? Wala. Wala pa. I-open ko na Kaya sabi ko nga kay Manay Ito mga ko, i-open ko. Sarah. Ha? Bili sa ano kay ate. Bili. Pag-iwan ko yan, oo. Alright guys, kain. Kaya mo sa akin, pwede mo, si Kuya mo. O siya. Ay no, di ba turo ano na ako kasi kuya mo istorbon mo yan dyan. Wap. Madali na lang yan, ano ang pwesto. Dito, oh. Naunahan mo ka Kuya, yan. tsara. Lamig ka rin. Sige. Ay, kain ka daw. Ang dagit na yun. Ito, oh. Bagyan ng kapal. Ang masil ba? Baga kuya, ano, arthritis na. Ang bagyan ng kapal. Ah, di ba? Ang masil ba? Baka mga ano lang, tanglay-tanglay lang. Pagising ko, pagising, Mm. ganyan. Tapos yung doorknob, hindi mo sabiti. Hindi mo sabot ka, buto lang ko. Pag pinirin sa no, alam mo yan, Mga tanglay. pigarin ko saan, nito. Lurip naman siguro, no? Mga tanglay-tanglay. Ano ko, ni minsan? So, kamamanicure ba ka? Mm. Tapos magadamag, yan. Mami. Masunog yung bala. Masunog. Intindihan ko, ano? Abong pa. Ano? Tama na yun, ikuha mo pa sa may kanin. Tapos pag manok lang sa may talas. Ayun, kasi may yun. Lumis na tayo mag-inom. Labas ako. Sa ano? Pero Lumot nakain na. sila sa linurunan. Punta na ako dito. Si ate, susunod na lang si ate. Wala, sumiso siya. Naalis pala Alas siya. dos daw siya, ano, basta rin din. Ha? Si ate Cecil. Meron ano? Sa Lunes, sunod na lang. Di ba ano siya sa mga tindahan, mga ano? Mga herbal? Mga laman ang herbal niya. Ba? Pwede may pambrustate. Nag-ano yung mag-ingat sa So sa ano tayo, NPC. Okay guys, kakain na. Hindi ko pala na-vlog yung water dispenser nila. Alright. Wala pang kabinet pa, tupalo.
Ito yung, kami lang ang tatlo guys na magkakapatid. Ito yung natitira. Ito yung bunso. Ito yung pangalawa sa panganay. Ako yung pangatlo sa bunso. 6 minus 3. So, tatlo na lang kami. Pati bayan na lang kami. Pinapatawa ko lang kayo guys. So, ito ang bahay talaga ni Otol. Simple lang pero malinis. Maganda. Ang iba nga, mga vlog, nag-vlog ng ibang balay. Ito yung bahay ko tapos, uy, nandiyan yung may takbo tayo ko. Okay guys. Tapusin ko ng vlog ko hanggang dito na lang. At maraming salamat sa panunod. Please subscribe. Panadaan sa inyong harapan. At follow. Follow ba? Share. Share. Alright.